sing it, hey mama, don't stress your mind. We coming. Hello everyone! Welcome to my YouTube channel. I am parang pumapara na nasasakyan. Hello everyone! Welcome to my YouTube channel and I humbly thank all of my subscribers at sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please click yung subscribe button, yung notification bell and then thumbs up. Ngayon na please. Lakas makautos to. Pero today is Black Saturday and we're going to the mall. At kasama ko ang nanay ko dahil magkakaroon tayo ng first challenge sa aking sarili dito sa vlog na ito na eventually sana maging challenge nyo rin sa inyong sarili. And that is how to make your nanay happy. Sa lahat ng bago sa channel ko ay let me introduce myself. I am Eunice RDD and RDD is my first name, which is Apellido de Dios, and I am a 20 years old dalaga Pilipina at nakatira ako sa dire-diretsahin mo lang ang lubak na lugar, tapos dire-diretso lang kanan ka, tapos at yung nakikita. Kung mapapansin ko ngayon ay fresh na ang ano ko dahil bago malipat ko dahil pupunta ko sa mall and kasama ko ang nanay ko. So tara na, samahin ko. Good evening everyone, it's already 7:45 PM and we're finally home. So ito na. Hindi ako ano na. Nakasan nyo pa, nagbablog na ako. Nakasan yung TV. Hindi, sige, joke lang. So, bago ko sa inyo i-share kung ano yung mga ginawa namin doon sa wag nyo ko tatawanan, yayaman tayo dito. So, bago ko sa inyo, shoutout pala sa isang nag-comment sa akin na sabi niya lakasan ko daw yung boses ko, kaya ito na, nilalakasan ko na. So, ito na. Bago ko ipakita sa inyo kung ano yung mga ginawa namin, so, kaunting mga video ko doon sa ginawa namin doon sa mall, ay magkaroon muna tayo ng kaunting. Ayan, mag-haul tayo ngayon. So, this is not to brag about anything na aming mga binili. It's only for fun at para ma-entertain kayong lahat ngayong gabi. So, ito na. Una, so, this is an SM haul. So, bumili kami ng cortina. Ayan, may cortina kami. Bumili kami ng cortina. Tapos, bumili na naman kami cortina. Dalawa na. Tapos, nasa kami pinamili eh. Ito pa. Cortina ulit. Cortina na naman. At cortina na naman. So, ang binili namin para sa ganito kasi ang alis niya. So, dark tapos, kaunting ganito. So, yan. Lagyan lang natin ng fashion yung bahay natin kahit hindi ganun kaganda. So, syempre yung bahay natin nagre-reflection sa atin. Kung maganda yung bahay natin, maganda tayo ibig sabihin. So, meron pala ako dito ang libreng kapalisan sa inyong lahat. Syempre, mabili din kami ng salito ng cortina. So, dahil 5 binili namin pares nito, 4 na yung binili ko. Tapos, sabi ng nanay ko, kulang daw ng isa sa bintana.
Sabi ko, ikaw na lang bumili ng isa ang bag din. Tapos, meron din kaming binili. Hello Kitty pencil case kasi doon sa SMI merong 20% discount sa any Hello Kitty apparel. That's not for me. Tapos, ano tayo ng pandesal? Nekta. Yan, hindi tayo ng shorts. Because it's summer na. Tapos, bumili tayo ng shoes sa SM na pang ballerina. Yan, pang ballerina shoes. Because malapit na daw ang pasukan, kaya bumili na si nanay. Next na binili natin ay bumili tayo ng bag sa Sekosana. So itong bag ng Sekosana ay gagamitin ko sa school kapag pasukan na. So ito, RT-RT-han lang ang bag natin. Yan ang bag na binili ko. So para maiba naman, so hindi ako mahilig sa bag na makakapal, pero para maiba naman na yan. Hawak ko lang din yan. RT-RT-han lang ang bag. Tapos, iba pa nating binili ay from partition, bumili tayo ng sandals para sa school ulit. Diba? Walang panggala. So ito. So this is cost 599.75. So yung 75 centavos ay ito siya. Binili din. Kasama ko sa binili. Yung papel na yan. Yan, sandals. Tapos, bumili din tayo ng bagong kicks natin dahil literal, kicks talaga ang pangalan niya. Yun. So, para hindi na ako nang hiram ng puting sapatos kay nanay. Ayan. Bumili tayo ng sapatos. Ouch. Ayan, bagong shoes. So, syempre, hindi natin malilimutang bumili ng pang-kikay natin. Bumili tayo ng Maybelline, favorite na lipstick. Yan. Lipstick from Maybelline. Yan, ito yung tinatawag nating super stay. Yung makapit siya, yung hindi ka naiiwan. Pang matagalan, gano'n, diba? And mas preferred ko to kasi mas maganda yung pang matagalan kaysa sa maya-maya lalagyan mo yung labi mo dahil hassle siya at isa pa. Parang ganun din naman eh. Pag mura ang lipstick mo, lagay ka ng lagay. Pag mahal, minsan ka lang maglalagay, diba? So, ganun din. So, let us be wise kapag bumibili tayo. So, ang cost niya ngayon ay yan, 299 pesos at dati siyang 349 pesos. So, yan yung shades ngayon na binili ko. So, yan, isa. Ito. Yan ang binili ko ngayon. So, magkakaroon tayo sa susunod ng lipstick reviews kung ano ba yung magandang lipstick na gamitin. Yun, narin pa pala akong binili and ito yung skincare. So, ngayon lang namin siya gagamitin yung magagamit. And never ko pa siya nakita pero parang makapansin ko na siya sa internet na ginagamit ko ng internet. Hindi ko alam kung ano ito, pero titignan natin. So, kung pumangit ako, ibig sabihin pangit siya. Pag gumanda ako, ibig sabihin himala. Ito, Jojo Aloe. So, tikisa kami ni nanay dahil, syempre, like mother, like daughter. Hindi pwedeng maganda lang palagi yung anak. Gusto niyo yun? Gusto yun? Nakita ko sa inyo yung mga ginawa namin doon sa park. Ano pong masasabi mo ngayong paubos na ang Kabal ng Bayan? Dali pagpapalay. Wala po. Struggle po siya sa pagtatanggal po ng kanyang ketchup. Yan, the struggle is real. Kuhain na po siya. Dali na, pakibukas po yung ketchup. Yun ang gigil, dali. Ang pinili po namin, syempre. Ngayon na. Kanina pa. Andito kami ngayon sa Burger King. Ang binili namin malamang burger kasi Burger King nga, di ba? Tapos ang binili namin, di ba, burger nga. Actually, hindi to burger. Chiclet po to, chiclet. Ayan siya, oh. Ito
Nagbibigay lang ako ng feedback dito sa Burger King. Yung Sprite po nila parang may halong nawasa. Ayan, so, kahit naman yung, so yung mga pinakita ko sa inyo, that is just material things, pero maganda na kahit paano ay nag-effort tayo sa mga magulang natin, and once in a while, bigyan natin sila ng date, hindi natin sila, ilabas natin sila, kasi maganda na sa paglaki natin ay hindi natin nakakalimutan na meron din tayong magulang na nangangailangan din ng attention. Katulad natin, nung mga baby pa lang tayo, di ba, kinakailangan natin ng attention, pero sila, pag ngayong tumatanda na sila, huwag natin kakalimutan, sabay ng ating pagpipili ng tao pagdalalaga, so huwag natin kalimutan na mahalaga pa rin sila sa buhay natin dahil sila ay parte ng ating mga buhay, at yun ang material things ang mga pinakita ko sa inyo ay mahalaga yan kasi na-appreciate nila yan. And ibig sabihin nun, mahalaga sila sa inyo kasi nag-invest kayo sa kanila ng effort and ng time. So yun lang. So how to make your nanay happy, simple lang. And even in your small little ways, kahit pa kayo sila dyan sa turo-turo, ng pag-quick, ng fishbowl, wag lang araw-araw kasi baka magkahepa naman sila, kasalanan mo. So yun, huwag natin kakalimutan na bigyan sila ng pansin at bigyan sila ng halaga, and to make them feel special kahit hindi nila birthday o kahit yung walang special na okasyon ay kailangan pag may libre tayo ang oras, kailangan naman natin para sa kanila. So that would be all, and God bless you.